Matapos mabigo sa kanyang dalawang world title fight ay muling nabigyan ng tsansa sa pangatlong pagkakataon para makalaban sa world title itong tubong Cagayan de Oro na si Milan El Mitonico Melindo, pero tila isang butas ng karayom ang papasuking digmaan ni Melindo dahil isang kilabot na Japanese champion ang kanyang makakalaban para sa IBF World Light Flyweight title at gaganapin pa ito sa mismong baluarte ng Hapon sa bansang Japan. Ito ay si Akira Yaigashi, isang 3-division world champion, at ang laban niya kay Melindo ay ang pangatlong pagdepensa niya sa nasabing titulo. Sa mga di nakakaalam, itong si Akira Yaigashi ay kasalukuyang isa sa mga coach ni Naoya ngayon o mas kilala sa bansag na The Monster ng Japan. May 21, 2017, dumayo ang Team Melindo sa bansang Japan para labanan itong 3-division champion nila. Sobrang dihado ni Melindo sa mata ng karamihan dahil bukod sa isa siyang challenger ay sa lugar pa ng Hapon gagawin ng laban sa harap ng mga tagahanga ni Akira sa bansang Japan. Samantalang bitbit lang ni Melindo noon ang tiwala sa sarili, tapang at lakas ng mga kamao. Ginanap ang laban sa Ariake Coliseum. Main event ang kanilang laban at sa entrada pa lang ay makikita na si Naoya Inoue na kasama sa kampo ni Akira. Undercard pala siya noon sa laban at katatapos lang niyang manalo via knockout kontra kay Ricardo Rodriguez. Buo ang suporta ni Akira mula sa kanyang kampo at sa kanyang mga tagahangang Hapon. Kaya naman, dagdag kumpiyansa sa sarili na lalapain lang itong Pinoy na dayo. Pero di nagpatinag si Melindo. Dala-dala ang pusong Pinoy. Walang takot kahit saang lupalop man ito lumaban. Pero dahil sa sobrang kampante nitong Hapon na kalaban ay mahigit 1 minuto lang palang sa bakbakan ay 2 beses nang bumagsak itong defending champion ng Japan. At ilang segundo matapos ang laban ay tinapos na ni Kabayan ang 3-division champion na kalaban. Nagimbal ang buong Japan. Halos di makapaniwala sa kanilang nakita na ang kanilang iniidolong 3-division champion ay first round lang tinapos ng dayong Pinoy. Nga ang mga tagahanga ni Akira, isang upset win ang ginawa ni Melindo sa Japan. Nakuha ang panalo at ang kanyang kauna-unahang pandaigdigang titulo.
たんですか。5面目に入りましたね。テンプルっていういいところに当たってますね。ダメージが残る。はい。その後ダブルの左アッパーですよね。実はこの左を剣段でまた違うダメージが残ったんじゃないかなと思います。いろんなダメージが蓄積していって最後はもう立ち上がろうとしましたけどもね。攻める時の鋭さっていうのは、その試合も見ても感じてたので、はい。そこら辺もちょっと危険な相手だなと思ってましたけどね、まさかこういう1ラウンドの KO ということはちょっと思わなかったので、ちょっとびっくりしてますね。メリンドも35勝 12KO、実はこの4年間ノックアウト勝利がなかったという選手ですが、Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe. Bang!